wala. So, Kahit kailan kung ito. Ba't ang hagard mo, Day? Oh, agad ikaw ito ngayon. Thank you for responding. More power on us, Lord. Bless us, O Lord, and these tidings which are about to receive from the bounty through Christ our Lord. amen. Thank you, Lord. Welcome! Kaibigang Anaywain! Oo. Inom na, wag kakaulit to eh. So marami na po kami nakain for today. So, ayan. Asa si Brenda? Nagmukbang na siya doon. Nagmukbang na. Ano lang siya doon, nagkamain siya mag-isa. Paano pa rin inantay? Kain na kayo. Kay Ma'am Tess. Tapos mo kayo, Thank you so much kay Ma'am Tess. Ikaw nagpili sa dito. Wow yung has. Sabi mo kanina. Ito po ang ulam namin. Hindi kompetensi. Our ulam for Ano yan, today Beshi? is seafood. Oo, parang nabago. Oo, nabago. Hindi ako makain.
talaga. Siyempre, ayan. Oo, nawala talaga mga malalaking alimango. Kasi Ito ba pinakamalaki alimango? Bubuksan ko po siya lang. kumakain po siya and then, syempre may laman yung ko. Ayan. Ala. So, ano tawag sa kanya? Ay, babae siya, Kang. Ah, di ko alam yan. Babae siya. Paano malalaman babae? Siya sa tatanan, uy. Kaya para kuan ba? Hindi nagpos na ako. Ah, Babae yan. Kain po tayo. Kapal. Kapal. Hi Rose sarap ng Fradelias. kain ko. Para akong nasa birthday. Let's eat, mga ka-trigger. Ang bilis yung kumata. Kuya Dom! Kain na ba? Kuya na bata? Hi, thank you. Grabe ni Mr. sa pagdalo na isa. Nagkabila stress. Ay, muray. Nagpunta ba siya?